Alam mo 20 years ago, this place is uh, para sa akin, uh, ano ba to? Tawag nito. Uh a lot of memories. Uy. Kasi dito ako nag-graduate eh. Dito, dito ginawa yung graduation day namin eh. I was seated right there. Doon, you know? Yung yung guapo dun yon, parang ganun. Pero ang ano, ang speaker was uh, a politician and wala naman siya sinabi how to get rich. Sinabi niya paano na improve yung highway, ganun-ganun. Sabi ko, ano kaya ang relation nito sa graduation date? <laughs> Ay, grabe. Buti na lang. Anyway, ha, kanina sa FB, I was browsing, may nakita nila ako sa wall ko, nakalagay doon, if you want to get rich, change friends immediately. Ang galing, no? Ba't ngayon ko lang nalaman yun? No? Lahat ng kaibigan ko, okay, kinulit-kulit ko pa. Only to find out, hindi naman pala sasama. Sabi nila sa akin, pag-isipan ko, Grabe, 20 years na, hindi pa rin nila tumatawag. Ano kayo pinag-iisipan doon? Sabi sa akin nung isa, Ay ano yung application form, pag-aaralan ko yan. <laughs> ano pag-aaralan niya sa application form? May eh, surname lang nakalagay doon. Name niya na yon since birth, di ba? Ay, naku, mga paikaibigan ko. Buti na lang, hindi ako nag-stick sa kanila. Tapos sabi pa nung isa, mauna ka na, pag mayama ka na, balikan mo kami. Tapos, tawagan mo kami. <laughs> Alam niyo nakakatawa, no? Ha, <sighs> nakakalimutan mo sila pag may isang sumama na, eh, correct? Pag may dalawa na, nakakalimutan mo na lalo. Pag tatlo na, you forget them, right? Pag naapat ka na, nakapag-invite, sumali, na-duplicate ka na, na-multiply ko na. Wala, magkikita na kayo pag reunion ka na. Pag nag reunion na lang. Last month, nag reunion kami, nakakatawa. I was late about one hour sa Shangri-La. Sabi ko, alika, dinner tayo. Saan? Sa Shangri-La. Edsa, sagot ko. Inakalimutan ko, may appointment ako sa office. Natapos ako mga 8.30. Naalala ko meron akong dinner. Takbo agad ako doon. Eh, buti na, naka-Ferrari kaya eh, mabilis. Tapos, <coughs> pagdating ko doon, oh, nakakatawa. Ang <laughs> ganoon lahat sila sa mesa. Sabi ko, oh, ba't di ba diba nag-start? Eh, hindi namin alam kung sino magbabayad eh. <laughs> Ngayon dumating ka na, kakain na tayo. <sighs> Ay, mga ah, kaibigan ko talaga oh. Wala, pare-pareho pa rin kami kung hindi ako nag-decide 20 years ago. Malamang, we're still broke. Hindi nyo naman sila kailangang kalimutan. Medyo wala lang sila sa list mo. Pero balikan mo kasi prospect mo pa rin yan lahat. Tama ba? Okay, I prepared 360 topics. Let's begin. First topic. Nasaan? Creating a momentum. Ulitin nyo nga. What's the term? Okay. Mahirapan kayo mag-create ng momentum, ladies and gentlemen, if you don't have the desire o hindi mo alam kung anong gusto mo. Tama ba? Make sense? Pangalawa, karamihan ng mga taong walang nakukuha, hindi sila sure kung yun ang gusto nila. Kaya pag uwi niyo mami gabi, make sure na yung lalagay niyo sa dream board, yan yung gustong-gustong gusto gustong niyo from the heart. Titignan niyo mabuti yung salamin. Ngayon, pag hindi ikaw, siyempre tumakbo ka Titigan mo Titigan mo mabuti at sabihin mo sa sarili mo, ito talaga yung gustong gusto ko. Alam kong kaya ko. At ilagay mo lahat yung gusto mo kung saan, nabasa ko sa libro to ha, kung saan para ma-remind ka every day. And then, na-experience nyo ba yung first 90 days nyo? Medyo uh, critical. Ha, yung naghihintay ka sa lobby, alauna na madaling araw, ay mo pa umuwi kasi nag-text, darating siya. Uwi ka na, alauna na, hello. Hindi na darating yun. Text mo na lang. Show them that you care. Ikaw ba'y nahulog sa MRT? Ganyan ba? Paramdam ka naman. <clears throat> Experience mo ba yun? Or baka naman, pagbaba mo sa labig, sakto pa ganun siya. Paglingon mo, gumanon siya. So, hindi talaga kayo nagkita. Baka nandun talaga siya. Tawagan mo na lang ulit. Naalala ko yung mga skills na tinuro sa akin na nagumpisa. Lahat ng mga prospect ninyo, yung huling reason niya kung hindi siya nakarating sa seminar, isulat nyo. For example, hindi siya dumating dahil may sakit yung aso. Lagi mo, may sakit yung aso. Yan. Hindi ako makarating kasi nahulog yung pintuan namin. Kailangan ikabit. Hey, lagay mo yun. Tapos pag tawag mo three months later, kumusta yung aso mo? At least, di ba? Connected ka agad kayo. Tama? Paano naalala mo pa yon? Hindi nang memory mo ah. <laughs> hindi niya alam, sinulat mo lang. Right? Or tawagan mo ulit, kumusta yung pintuan mo, nalaglag na ba? O naikabit mo? So meaning, I was so creative, nung time na nag-invite nag ako sa phone, kasi ladies and gentlemen, alam ko na kung anong gusto ko. Gusto ko yung maman. Kaya hindi mo ako mapigilan, kaya yung momentum na yung tuloy-tuloy, at automatic pati utak mo gumagana. Tama ba? Lahat ng dahilan niya, isulat mo. Ma-traffic, hindi nakarating sulat mo. Iba ang gobyerno, nga isulat mo din. Hindi pa yung timing ngayon kasi iba yung presidente. Sulat mo rin kung anong dahilan niya. Tawagan mo ulit pag nag-change na yung president o ano ng plano mo, nagpalit na. Tama? Ang tao, ladies and gentlemen, may cycle yan. Maaring tinawagan mo siya, tuktok siya, kakatanggap lang ng bonus, of course, gagastusin niya yon? Pupunta sa mall, pag tinawagan mo, wrong timing ka. Minsan tatawag ka na, managawin mag-asawa, natural, wrong timing ka. Narinig mo, may nahagis ng plato curious ka. Ano yung lumipad? Oh, ba? Diba? <laughs> Wrong timing ka ulit, correct? And then, cycle yan eh. Minsan may pera siya, wala siyang pera, may pera siya, wala siyang pera. Tatawagan mo pag nasa baba siya, tas sabihin mo, timing ka. Sakto, wala siyang pera eh. Ladies and gentlemen, karamihan sa inyo na-invite ng tamang timing, correct? Kaya kayo nandyan ngayon. Gusto nyo rin yung maman. Na-timingan lang din kayo. Malamang yung apply nyo, very persistent. Tinawagan ka up cycle, tinawagan ka down cycle, na timingan niya, nandun ka sa baba. Kailangan na kailangan mo. Minsan, kailangan mangyari yan to make a major decision sa buhay. Pero syempre, dahil marami ka, halimbawa, kakatanggap mo lang ng isang milyon, tawagan kita. Syempre, hindi mo ko, wala kang pakialam sa akin, correct? Tama ba? Pero minsan, pag networker, naaamuin niya kung nakatanggap na isang milyon, ito, may pambiling seven heads. Tama, no? Puntahan kita dyan. Dala ko na yung seven heads mo. Tama. Well, ladies and gentlemen, oh, let's looks funny. Yan yung aming outreach sa, uh, uh saan ba yan? Sa Banawe. Sabi ko, papaba tayo. Doon tayo mag-create ng momentum. Sabi niya, sige, let's go. <laughs> <laughs> Alam mo ko kaya gustong gusto ko itong picture na to? Napansin niyo, hindi pwede itong paakyat eh. Kasi walang pedal eh. Breno lang nandyan eh. Oh, kailangan mo mag-create ng momentum, tulak mo ang paamo muna, and then, pababa. Sabi ko, may truck darating, oh. Sabi niyo, nasabi niyo ng likod ko. Sabi niyo, nasa likod ko, eh, hey, tuloy-tuloy lang, huwag tayo mag-quit. <laughs> Kulit, eh, no? Okay. Next topic. equipping for success what's the term this is the reason why we're here today we're gathered here today 20 years ago ladies and gentlemen i attended so many seminars so many, uh, so many trainings no and you're so blessed because in ulit Ibig sabihin, not only the bod but the training team they've been there for so many years and uh, Matagal na nilang in-scale yung mga mountain na yan, matagal na silang successful. And this is the reason why Aim Global is so successful because we continue equipping people. Tuloy-tuloy. Yung pag earn ng money, skills yun eh. Pero yung pag maintain ng success, yun matagal yun. It's a process. Okay? Ilang milyon na yung nawala sa amin, kaya kami natututo. Nung ako'y networker pa. Kaya yung mga na nandito, ng na mga networker, ingat kay sa mga pera ninyo. Pag pinaghirapan nyo yan, ingatan nyo mabuti. Huwag nyo invest sa mga bagay na hindi nyo kabisado. Okay? Huwag nyo ilalagay sa isang tao na hindi niya alam. Kung baga, dapat uh, makinig kayo sa mga advisor na mas maraming pera sa inyo. Kasi kung yung advisor mo walang pera, uubusin niya, dilipat niya sa pocket niya yan. Gagawa ng paraan yan. Sabi nga ni Donald Trump, ingatan nyo lahat ng mga kayamanan na pinaghihirapan ninyo dahil pipilitin sa'yo tanggalin na ibang tao yan. Kaya maraming lumalapit. Napansin niyo ba mga networkers? Pag dumadami ng pera nyo, ang dami lumalapit. Salesman, kaliwa't kanan, bebenta yung lupa, maganda raw yung investment, return daw mataas. Sabi ko sa sarili ko, ba't hindi ikaw ang bumili kung mataas ang return? Tama! Ito, maganda rin ang yield nito. Kagad, tinatanong ko kagad. Ikaw ba naglagay din dyan? Pag gumano niyo mata, ay ah, hindi siya naglagay. Tama ba? At sasabi niya dito, 30% ang kikitain mo. I invest mo dito. <laughs> Pag ganun, matakot ka na. Ililipat lang niya sa bulsa niyo yan. So ladies and gentlemen, not only na ini-equip namin kayo with the skills, ini-equip din namin kayo paano maging financially educated. Kung meron man mag invest dito sa maraming negosyo, dapat kami yon, kasi mas marami kami pera sa inyo. So, ladies and gentlemen, iaakit natin yung mountain na yan para maging financially successful tayo. At pagdating doon, let the money work hard, very, very hard for you. AIM Global is the perfect bridge para maging financial free, freedom. Pero hindi ka magiging successful pagdating sa pera kung hindi mo marunong ingatan ito. Tama? Kaya kahit ako, may ari na, ina-equip ko pa rin yung sarili ko. Not only sa skills, because sa loob ng AIM Global, syempre bully ako. Ako yung may ari. Eh. Tama? Pero out there, marami pang mas malalaki sa akin. Naalala ko yung eh, nagsabi sa akin, Francis, why don't you try to swim with the sharks? Sabi ko, what do you mean? Nandyan yung mga gokong way, nandyan yung mga lusyo. mo kung paano sila mag-isip. Oo nga, no, mas malalaki nga pala sa akin yun. Kaya minsan, I go out of the box, pinag-aaralan ko paano sila na nag-invest, paano sila na nag-iisip. So, hindi lang skills ang matututunan nyo today. Okay ba yon? Yes. Kaya nga, pag equip kayo, make sure na panagpatawag ang mga BOD, training team, marketing team, pati yung mga spiritual uh, guide natin nandito ngayon, si Coach John, palakpakan natin. Balanse yung negosyo natin. Para sa akin na equipping is, is like a nurturing. It's an ongoing process. Hindi natatapos. Tama ba? Kung nakita niyo yung picture ko kanina sa triathlon, on my first time, nung sumali, 10, 2 years ago, I almost got, alam mo yun, scared. Kasi nung lumalangoy ako nung una sa Cebu, nakikita ko pa yung, nakikita ko pa yung, uh, tawag nito, mga corals. Ang ganda, ang saya. Sabi ko, abot ko pa to. Pero nung nakita ko, medyo blue na, may abyss na, Gumanon ako ng konti, tapos yung heartbeat ko bumilis. Hindi lang pala ako, yung katabi ko, ganun din. No? Tapos humawak siya sa akin. Nakakatuwa. Hinaalala eh, ko yung sabi ni Coach Roy. Papalakpak natin si Roy Saldo. Ay, nagturo sa akin sa triathlon. Karatehin mo! Kaya pala yung swimming doon, hindi pala yung talagang ganyan. Hindi. Kailangan may gano'n, no? Kasi pag may tumabi sa iyo sa triathlon, humawak dito, baka pareho kayo malunod. So, meaning, kahit saan ka pumasok, kailangan mo ng coach, kailangan mo ng mentor, kailangan may mag-equip -e sa iyo. Tama ba? Pag gusto mo magtayo ng mall, wag ka na sa akin magtanong. Magtayo ka na lang kay Henry C. Kaya lang, ay magtanong ka na lang sa kanya. Kaya lang, I doubt it kung ituturo niya sa iyo yung sekreto niya, lalo na kung kalaban ka niya. Pero dito, ladies and gentlemen, hindi namin kayo pwedeng turuan ng bagay na hindi kayo magiging productive. Kasi loss mo yon loss din namin. Kaya dito, win-win tayo rito. Kaya pa nagpatawag yung mga uplines nyo, lalo na kung ganitong class in training, kahit may bayad, puntahan mo yan, investment mo yan eh. Magkano binayad nyo sa tuition fee nung college kayo? Wala naman nagturo kung paano yung maman. Kasi kung yung teachers natin ituturo paano tayo yung maman, malamang binitawan na yung whiteboard. Sabi niya, bahala na kayo, alam ko na paano yung maman. <laughs> Tama ba? Make sense? After college, ladies and gentlemen, you're on your own. Kaya, hindi namin to i-remind sa inyo, pero negosyo nyo to, you have to equip yourself. Magkaroon na kayo ng kusa. Huwag na kayong hintayin pa na tawagan kayo, na-apply nyo. Lumang ano na, tugtugin na yan. Kilala mo yung sarili mo eh. Kung ano yung kulang mo. Kung kulang ka sa products, product knowledge, inom ka na ng may choco para may memory retention. Okay? <laughs> Kasi useless pag wala kang memory retention, aten ka ng aten. Sabi, ano daw? Kung slow ka pa din, iligo mo na siguro. Yung may choko. Pakuluan mo. And of course, magagaling yung mga speaker natin. Ladies and gentlemen, ito yung mga tinatawag na cream of the crop. Ito yung mga sanay na sa tuktok. Ito na yung may mga experience. Never kaming kumuha ng training team or magiging train, trainers ninyo na wala experience sa network marketing. You know why? Kasi sensitive ang networking. Pag nagturo, eh, hindi na niya na-experience yung discouragement, hindi niya na-experience yung bumiyahe ng Isabela. Kagaya ko na nagumpisa ako. Sabi niya, apply, punta ka dito. Isandaan ng tao dito ang a-attend. Siyempre ako excited. Part-time pa. Sino hindi pupunta, isandaan na atin. Sa Manila, para mag ka na isandaan, ang hirap, correct? Ipupunta ka ng Isabela, dalhin mo lang yung katawan mo, plus yung dimple mong gara gara Pwede na yan. So excited ako. Punta ako dun. Only to find out, piyesta. Talagang maraming tao. Biyahay ka pa, siyam na oras. Lasing pa yung nakikinig. Sabi niya, anong meron dyan? Nakalabas yun dyan eh. Kaya kung meron magtatayo ng company, lalo na sa building natin, experience niya na, iba-ibang company, meron pa tumabi. Eh. Walang a difference. Sabi nga nila, kung gusto mo mag-succeed, dumikit ka sa successful. Well, hindi ganun. Ano ba yun? <laughs> hindi nga ganun. Kailangan ma-experience mo yung discouragement, kailangan yung ma-experience mo mabilad sa araw, ma-experience mo yung maiwan ka ng bus, last trip na, kaya kailangan paspasan mo yung pag explain Tama? May mga dito na experience pa nila matulog sa terminal. Mayroon pa dito. Ngayon, kumikita ng 2 million, experience niya matulog sa park. Ganyan si CL, Charles Lang Orion. kasi ngayon, 2 million a month. Kaya kung magsalita sila, very powerful, very authoritative. Bakit? Na-experience nila. Tama ba? Paano kayo may equip na isang taong wala experience? Kaya yung mga ibang company, bila nalang bumabagsak. Bakit? Hindi sila bumayay sa Isabela, tatlo lang a-attend. <laughs> Hindi na na-experience yung nakikinig, lashing pa. Tama? May pera lang. Anybody can buy a company. Kaya mong bumili ng barko kasi may pera ka. Pero hindi mo kayang bilhin na experience. Experience is relative with time. Tingnan mo yung barko. Hindi yan ginawa para mag-stay sa dock, di ba? Bumabiyahe yan sa dagat, mag-isa. May nakita ba kayong convoy na barko? Bumabiyahe, usunod ako sa ha. Baka lumubog ako eh. Meron bang ganun? 'yung kapitan po natin si Doc Ed. Sanay na sa ganitong negosyo kaya kasi 'yung kapitan eh. Si Jan naman siya 'yung taga takbo ng makina sa baba. Ako taga bigay ng direction, ako 'yung rudder. So kahit nandun kami sa baba, hindi namin nakikita kung saan papunta. Alam namin makarating kami. <laughs> Trust, experience, sama-sama na kaya kahit 'yung barko may butas. Sasabihin lang ni FM. Ay sasabihin lang ni Doc Ed, FM, may butas 'yung barko. Ah, okay. Okay na. O next, ano? At meron pa sa kaliwa. Okay. you know, with style. We do networking with style. Ha? Alam namin kung nasaan yung butas kahit nakapikit because of the 20 years experience. Tama ba? Kaya don't be don't don't wonder bakit ganito tayo kalaki. Mid-year nga lang to tingnan nyo. Sa ibang company, grand launching na to 10 years malamang anniversary na nila ito. Training lang to. Hmm? Tapos sabihin nila, malaki sila. Saan banda? Hello? <laughs> <laughs> sila lumalaki gastos, tayo lumalaki. And kahapon, tayo yung mga balahibo namin because eight years ago, ladies and gentlemen, plan talaga natin magkaroon ng sariling building. Hindi namin alam kung saan, pero kahapon nangyari yung groundbreaking. <laughs> Hindi pa kami nagsisimula, nakaplano na rin ang Alive Foundation, No? Nakaplano na rin yung alam namin gagawin sa mga top earner, no? We continue equipping people, meaning tama ito eh. Successful na ang company pero hindi pa rin kami tumitigil period. Okay, 348 topics na lang. This is nurturing, ladies and gentlemen. Maraming way to equip your downlines. Especially on a weekend. Magkaroon kayo ng banding. Invite mo yung downlines mo. Sabi mo, Leader, sa anong gagawin mo this coming Sunday? mag o ako ng barbecue party. Maybe you can invite your wife and your children. Let's have a banding. Meet my family mo and then usap tayo. Kwentuhan tayo. Tanong mo muna, baka mamaya hindi naman siya kumakain ng baboy. Muslim man, pa paano yan? Hindi na kayo nagbanding, nag-away pa kayo tuloy. Ngayon, pili kayo ng, ano, ng barbecue na matagal. Para matagal lang usapan ba? Limang oras na hindi pa luto. Di ba? Ang na mag-uusap. Kaya kung di kayo marunong mag-barbecue, nako forget networking. Maraming way para equip, guys. No? This is one way. Itong nandito tayo sa PICC ngayon. This is one way. Tingnan nyo, nag-iisip pa pati may-ari kung sino yung speaker na dadalhin mag invest tayo, magbabayad tayo sa kanya, galing pa siya ng Amerika, si Mr. Tom, he's been with the industry for more than, how I don't know, twice siguro ng age ko. Ganon katagal na siya sa networking. Naalala ko na nandun kami sa ANSE, sabi niya, hanggat marami pa akong buhok, hindi ko ititigil ang pag... I quit na distributor. <laughs> Tagalog, baka nandiyan siya sa likod eh. <clears throat> Ganon siya katagal, ladies and gentlemen. And finally, binabasa ko lang siya noon. Ngayon kasama ko na, nakikinig ko, nakikita ko yung mata niya, na-feel na ko yung kanyang uh, excite excitement. sa business, na feel ko yung success niya. Feel na feel mo, paano siya magsalita. He's so funny. So nagkaroon kami ng, kami tatlo, nagkaroon ng easy, uh, comfort, uh, tawag nito, comfortable sa kanya. Kaya kinuha namin siya. Iba siya. Iba siya pag nasa likod kayo ng stage, iba rin siya pag nababasa mo sa libro. Lalo na mami, may experience nyo, kakaiba siya. Yung nakatay sa Anse, na-feel nyo siya, di ba? Yes. Ngayon, mas ma-feel nyo siya ngayon kasi ating ate sa solo-solo natin at aim global yung crowd. One day, malawang invite din natin dito yung mga tycoon sa Pilipinas kung paano namin na-manage yung pera nila. Correct? So, i-equip namin kayo. Humanda lang kayo. Marami pa hindi tayo matatapos. Okay? Pagdating sa tuktok, kokonti lang tayo. Pagdating sa taas, malamig, hindi crowded. Sa baba, marami, maamoy. <laughs> Ladies and gentlemen, ilang beses na kami umakyat doon. Hindi kami titigil, hindi kayo makarating sa taas. Sarap doon, malamig. Huwag lang kayo bibitaw. Kaya kung ano yung mga direction ng company, sunod lang kayo, sunod lang. Pag sinabi, attend ta, attend. Tama? Pwede ka naman mag-decide eh, kung manood ka ng TV o maten ka eh. O didali mo yung TV dito, habang nanood ka, maten ka na rin. Pwede, pareho naman eh, pwede eh, right? Tama ba? Ang tawag dyan, wag kang aalay sa circle of influence. Kaya huwag kayong gagawa ng sarili nyo sistema. Pag may ang company nag-sponsor ng mga mid-year, anniversary, pilitin nyo dumating. Kasi baka may downline kayo na nangihina na, wala pang downline, na-invite siya sa ganito at nakatabi niya, kabaro niya. Halimbawa, ako engineer. Nagihingalo na. Sininok na. Wala na akong downline. Tapos nakatabi ko, engineer din. And pareho kami ng experience. Two years na siya. Ako two years din. Ako walang nangyari. Sa kanya, nagkaroon siya ng kotse. Sa tingin mo, hindi ako magtatanong kung anong sikreto niya? Tatanongin ko, correct? Malamang, i-explain ko yung experience ko, si-share ko, malamang i-share din niya, sabihin ko sa, sa kanya na, paano mo ginawa? Tama ba? Tingnan niyo ah, by accident, nakatabi niya lang yung tao, wala siyang alam-alam, pero na-inspire siya. Pag-uwi, alam na niya gagawin niya. Tama ba? maraming ganyan, lalo na sa mga lugar na pinupuntahan namin, sa Visayas, ganun din. May grade 2, may grade 5. How come hindi naman sila nakapag-aral, hindi sila educated, pero ang gagaling nila sa networking? Bakit? Lahat ng activity kasi ng company, lahat ng sponsor na pumupunta ng marketing team, training team, nandun siya lagi. Wala siyang alam eh. Basta dala lang siya. Just go with the flow. Ngayon, magkano yung last, latest check na in-issue in ko sa kanya? 600,000. Isang buwan. Dinadala lang niya yung katawan niya kung nasaan yung activity. Make sense? Yes. Well, sorry kung naubusan kayo ng ticket. Kasi kung ako downline nyo, sa akin palang pupunuin ko talaga Araneta Coliseo, maubusan ka talaga upline. Tama ba? Make sense? Kaya lahat ng mga ganitong klaseng uh, uh pagtitipon, training, workshop, ganitong convention, huwag kayo mag-absent. Maaring narinig nyo na mga sinasabi namin pero mariremind kayo. Mariremind kay lagi. Baka natatimingan namin, minsan yung sinasabi namin sa sitwasyon ninyo. Maaring nung nakikinig kay sa amin, pasok dito, labas doon dahil nagtetext yung nanay mo, uwi ka na, uwi ka na, tama. So wala ka focus during that time. Pero ngayon, dahil solo mo kami, nakaupo ka dyan, nagbayad ka pa, ay eh, talaga makikinig ka kahit ingihi ka na, hindi ka lalabas. Mahal eh. Tama ba? Make sense? Ladies and gentlemen, kung tatlong libo tayo ngayong gabi, tatlong libo din ng program nyo sa mga mindset ninyo. Since birth, lalo na. Kung pag-aaralan nyo, mostly. Lalo na kung araw-araw uh, kayo na ng TV. TV, hindi magandang ano yan eh, motivation sa buhay, lalo na kung panay drama. Kasi laging ang mayayaman masama, ano? Pag teleserye, sila yung laging nang aapi. Tama ba? Kasi imposible yung mayaman, sa yung aapihin ng ala, ala, alila. Kom comedy na yun. <laughs> Boss, maglinis kami, ganun ba dun? Na script? Wala, correct? Nakita mo ba sinasampal yung mayaman? Pakpak! -pak! Maglinis ka, hindi ka naglinis, hindi ka kakain. Comedy na yun. So, minsan, nai-inject, lalo na sa mga children, yung mga ganun scenario. And then, minsan, nababakapan parang iniikutan. Halimbawa, pumunta sa isang gathering. Tapos, nakadinig siya na, ang mayayaman, masama ugali. Sila ay mga nang-aapi. Pasabi ng bata, ayoko ko na talaga yung mamad. <laughs> Tama ba? So, naprogram na siya, kaya pagdating ng panahon, pag in-invite mo siya sa ganito, yayaman, ayaw ko. Bakit? Masasama gali? <laughs> Pero marami akong kilalang mayaman, din na masasama sila gali. Ang Sila'y nakakatulong sa society kasi dami lang pinamimigay. Tama ba? Yes. Make sense? Yes. So meaning, pag nahirapan ka, madrama ka lang. So the difference between mayaman, mahirap, between drama, yun ang in-between yan actually. Kaya tigil nyo na yung mga drama ninyo. Pag in-invite ka na, apply nyo. Atin training. Mainit, apply. Drama na naman yan. Apply, malamig, umuulan. Parang isang downline ko, sabi niya, may prospect ako next week. Pupuntahan ko, apply. Talaga, pero depende kung uulan, baka malabo. Sabi ko, ha? Nakadepende yung success mo sa ulan? Ano bang tamang temperature para kumilos ka, ha? So, ladies and gentlemen, no? Kung gusto niyo yung maman, tanggalin niyo na yung mga drama ninyo, okay? Stretch nyo nga yung mga katawan ninyo. Stretch nyo yung kamay. Yung malalim para umikot yung oxygen. Oh, teka muna. Wala pang sinasabi. Hold nyo, hold nyo. Okay, buga. Nahilo ba yung katabi nyo? Yan na yun. Na-equip na kayo. Next topic. 322 topics. Pansinin nyo yung nasa picture. Everybody. Love Prospecting. Nakita nyo dyan si Janvi? Nakita nyo si Roy? Nakita nyo ba si Carlo? Nakita nyo ba dyan si Mylin? Parang sexy mo dito, Mylin ah. Nakita nyo ba dyan si Joseph Lim? Ladies and gentlemen, kaya ako nilagay ang picture. Can you imagine kung yung upline nila eh, hindi tumigil sa prospect. Malamang wala sa stage yung mga yan. Tama ba? Meaning, baka naka-99 invitations na ako, pang-100 na si Joseph Lim. Eh kung nag-quit ako nung 99, walang Joseph Lim sa harap nyo. Tama ba? So malamang yung sponsor ninyo, kaya kayo nakaupo dyan, hindi lang tumigil, kaya kayo nandyan. So meaning, mahalin nyo ang pagpo-prospect. One time, sabi nila, Francis, baka saturated na M Global. Hindi. You want me to prove it to you? Last month, I went to Cebu. Pinilit kong hindi sumakay sa aeroplano para i-broadcast yung pangalan ko sa airport. Paging Mr. Passenger Francis Miguel. <laughs> All passengers are on board. You're the last person. Dama ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, isa pa, sige, isa pa. Andun lang naman ako sa gate. Nakikita ko na yung gate eh. Paging Mr. Francis Miguel. Blah, bla blah. Bla. You're now, uh, ganon, gano. <laughs> So pumasok ako, sabi ng babae, can you remove your shades para daw makita yung eye check? Sabi ko, puyat, pasensya na. Okay. <laughs> Pagdating ngayon doon sa loob, nakaganon ako. Siyempre, nakasimangot na yung mga pasahero. Tama? Ang matindi doon, sa gitna pa ako mupu. Doon ako sa gitna nakaupo eh. So pag upo ko, napangiti ako kasi sabi ko, wala nakakilala sa akin. Grabe, daming prospect. Ngayon, sabi mo sa akin, kung yun may aim global, sigurado doon, apply! Late ka na naman! May ganun sigurado, ay eh. correct? Wala ni isa na bumate, wala ni isa na lumapit, wala nagpa-picture, meaning ganun karami ang prospect. Ganun karami pa yung pwede nyong kunin. Kaya pag sinabi sa inyo, saturated na, naku, huwag kayo maniwala dyan. Pinsan ko nga, ayan, nandyan sa harap ko, nung naglalatag na ako sa Tugigaraw, ano pa lang yan eh, Naggagatas pa yan eh. Ngayon, tignan mo, nandito na sa M Global din. Hindi, di prospect ulit. Hindi talaga matatapos. Tama ba? Ladies and gentlemen, pasalamatan yung sponsor ninyo kasi kung hindi siya nag-numbers game, baka wala rin kayo dyan. Nakaupo dyan ngayon. Baka nasa 60 prospect list, pang 60 ka eh. Eh, kung nag-quit siya nung pang 59. Wala ka dyan. Hello? Malaman, nandun ka, naghahabol ng bus. Tama? Every morning. Nakita niyo ba yung bus, EDSA, pag tuwing umaga? Parang vacuum cleaner, no? Sinisip-sip yung tao, naturally. Pag bumukas yung pinto. Tama? Kahit wala kang planong sumakay, pasok ka na, lahat kami papunta doon. Papasok ka sa bus kahit hindi ka nakasasakay doon eh. Tama ba? Napansin nyo rin yung MRT? Yung mga babae, naka high heels. Pag nagkamali ka ng shoot doon, yung in between rails, sa kayong tren, shoot yung takong mo, nakakita na ako ng nabali eh. Naglakad siya, wala na. Bali na yung, wala, hindi ka naman makabalik dahil lahat papasok eh. Alas, nag enjoy kayo ng ganyan, sinusundot ng payong, eh di dyan kayo. Ladies and gentlemen, 20 years, dalawang dekada na po ako sa industriya. Basta may makatabi ako, nginingitian ko. Number one rule, labas dimple, okay? Pangalawa, ewan ko, kahit sa aeroplano, inintay ko lang mag-take off, kakausapin ko na yung katabi ko talaga, ewan ko, naging ganun na eh. Kasi at least hindi siya makababa, naka-take off na eh. Tama ba? Kasi experience ko na yung kakausapin ko yung sa bus. Kasi nung maintindihan ko yung negosyo, mag -i invite ka lang, eh para sa akin, hindi mahirap yun. Tama ba? E eh kung mag invite lang, wala na mawawala sa iyo eh. Pero kadalasan, syempre, dahil stranger, titignan ka muna. Lalayo yung bag. Akala mo may pera. Oof. One time, nag-church pa ako. Sabi ng pare, peace be with you. Talaga ako yung, alam mo yun, when I love network marketing, ladies and gentlemen, ibang Francis Miguel. Dati suplado ako, yung makipag-usap, lalo na stranger. Di ko kinakausap. Bakit? Di ko kilala eh. Iyon ang mindset ng parents. And don't talk to strangers, correct? <laughs> Tama? Pero nung nasa networking, ako naintindihan ko, ay grabe. Lahat niningiti ang ko sa, sa jeep pag pinasa sa akin, ako yata yung pinakamaraming serbisyo, bayad daw, manong, bayad, sukli so, mo. Antindi. Tapakan mo yung pa ako, dati magagalit ako. Ngayon, hindi. Meron pa isa, oh. Kahit may ingron. Prospect, eh. Tama ba? Tama ba? Lahat ng mo eh. Sabi ng pare, peace, peace, peace with you, di ba? Ako yata yung pinakamatagal eh. Nasa next topic na yung pare. Ako pare. Prospect na naman eh. Dati nainis ako pag may pila. Lima nagbabayad. inuutusan ako ng daddy ko. Nagbabayad ng nawasa, meral ko. Nainis ako pag mahaba pila eh. Tama? Ngayon, iba na. Yes. Wow. Pati Taylor, kinakausap. Lalo na pag nag-encash kayo, Nakita ko yung mga networker pa -e sa video, ino ko eh. Kinakausap yung teller. <laughs> Hindi mo yung ko, one week lang yan. <laughs> Alam ko na next move mo. Magtatanong ka na. Curious lang ako, anong bang source mo? Bukod sa sweldo mo. Di ba ang gandang opening statement yon? Tama? Pag sinabi niyang wala, okay, good news. Magkita tayo ng 5 PM mamaya, okay lang ba sa'yo? Explain ko sa'yo. Pero pag sinabi niyang wala, ay meron, good news. Singit mo din to. Magkita tayo mamaya 5 p.m., share ko sa'yo. Kahit saan sa lulusot, lul... kahit anong sagot, lus ngayon may drama ba doon? Wala. Tama ba? Mahalin yung pagpaprospecting, ladies and gentlemen. Ito yung ating lifeblood. Ito yung buhay ng negosyo. Huwag ka lang tumigil, yayaman ka din. Huwag ka lang tumigil. Baka yung next na imbitahan mo, makatabi mo sa bus, nagbasa ng horoscope. Talagang give up na siya sa dreams niya eh. May makakatabi kang nakakurbata ng blue. Ikaw na yun oh. <laughs> Tama ba? May tao ng ganoon may nagbabasa na pati horoscope, pinapatulan na eh. May mag-aalok sa'yo na extra income, kausapin mo, yayaman ka dyan. Di ba misa may gano'n na sa horoscope eh? Eh mo, sabi niya, ikaw na ngayon So you should love prospecting. Everybody say, love prospecting. love prospecting. Yun yung nakita ko kay Big Al. Narinig ko sa kanya last time nag-uusap kami, most networker na hindi lumalaki, ayaw na nila to. Lalo na yung mga dumating dito na networker na maraming frustrations for, from the past MLM company niya, tapos nagsara. Ayaw na nilang mag-recruit. Bakit? Gusto nila nagtitrain na lang. Nakarinig na ba kayo ng ganyan? Gusto niya nagtitrain na lang kasi ayaw niya lang mag-recruit. Mag kasi yung kanyang ego, ayaw niya lang masaktan ulit. So, ego lang pala. Tanggalin mo na lang. Di man nakakalason yan. Tama ba? Next topic. Gratitude attitude. Everybody say gratitude attitude. Be thankful. Kung may chance ka ngayon, dala mo cellphone mo, sa malamatan mo na upline mo. Lagay mo din, upline wherever you are, thank you. Text mo na ngayon para ma-receive nila. Huwag mo na ilagay dun, pa-flash out kita. Huwag naman ganun. Baka eh. nagdamamaneho, yung mabunggo pa. Over the last 20 years, ladies and gentlemen, pag lagi kang nagpapasalamat, lalo na pag opening speech mo, It should happen like this, huh? I'm Francis Miguel, I'm a global ambassador, but before, before my speech, before my talk, I'd like to thank my sponsor. Kung wala siya, sa harap ngayon. Always say that. You know why? So that the whole atmosphere, automatic, peaceful na kagad siya. Isa lang isipin ng taon ng mga audience niyo, itong taon to, ba? And everything will be alright. Lagi niyo ugaliin 'yun. Kahit hindi siya okay na upline, kahit hindi siya supportive, sabihin na natin. E, I-open ba naman niya walong agad na linya. E, talaga hindi kanya makikita, Epitulang lang ang araw sa isang linggo. May isang kulang. Pero still, kahit hindi supportive ang upline, still be thankful. Kaya i-text niyo sila ngayon, sabihin niyo, "Upline, thank you very much for the wonderful and the best opportunity na sa pag invite sa akin." Text niyo. Kung nandyan siya ngayon, kawayan mo na lang. And sabihin mo, thank you, upline. Thank you, upline. Kakasal ka na daw. Alam nyo, ang sponsor ko sa business na to, ladies and gentlemen, is no other than my father. Siya yung nag-recruit. And budi na lang, tatay ko, sponsor ko, it could have been anybody else. Could it have been my neighbor, my friends, tama ba? Pero I could have quit also kung hindi tatay ko. Iba yung influence niya, siyempre tatay mo. Tuwing umaga, pinag-uusapan nyo, grabe. Anak, kain na tayo, grabe. Grabe ng grabe. Hindi naman yung sinasabi kung bakit. Minsan nagpupustahan na kami magkapatid. O, pustahan tayo, tol. Opening prayer, grabe. Tama, pag upo, anak, grabe. Dinner, ganun din. Alam yung mga anak, grabe. Hindi ko alam kung may sumasama o wala. Parehong, parehong paspasok eh. Tama. Pag sinabi mong grabe, hindi mo alam kung may nangyayari o wala eh. Grabe ba dahil hindi ka sinipot o grabe dahil dumadami network mo? Parehong hindi mo alam kung paano eh. Pero ladies and gentlemen, every day nakasama ko upline ko yung yung motivation na sa bahay lang. Hindi umaalis. And during my time, yung networker ako, lahat na kasama ko sa class, sa room, sa seminar room, ako yung pinakabata. Kasama ko 50, 55, 60 on the average. Sabi ng mga friends ko, Pare, parang OP ako dito. Tignan mo, panay thunders. Sabi ko, nakita, nakita mo pa yon Ako naman naisip ko, ako yata unang bata, pinakabata, nagagawa nito ngayon. Yun ang naisip ko. And true enough, I, I, I was awarded the youngest manager, parang global ambassador sa atin nung time na yun. The youngest. I was 23 that time. Pero ang point ko, Pagkasama mo pala, ay punong puno na experience, ang marinig mo sa kanya, panay wisdom na lang. Tama ba? 60 years old na eh. Siyempre, ang marinig mo, mga right words, investment, equity, money, return of investment. Iba na, hindi na katulad ng mga kaklase ko, game sa saan, saan iinom sa Friday. Doon nag-iba. I was 23, pero I was thinking like, as if I am 50 years old. Sobrang matured. Yun lang, 'di diba? Cute bata pa hanggang ngayon, no? Pero yung utak sobrang layo. Eh kaya ako sinishare sa inyo to, guys. Kasi nung time na 'yon, 20 years ago, nasamahan ko pala yung mga tamang tao. Bakit? Of course, pag Friday, pag 60 years old na, hindi na mag-aaya. bilyar naman tayo, sang shot lang. Wala nang ganun, diretso uwian na, tama ba? Buti na lang. Buti na lang yung Francis Miguel, nung 23 years old siya, ang kasama niya, mga experience na. Hindi lang ako umalis doon a couple of three years and I became rich. So ladies and gentlemen, dumikit lang kayo sa AIM Global. For the next three years, i-equip namin kayo. I-mentor namin kayo. Tandaan nyo tong M na to ha. Ah. I-motivate namin kayo. I-monitor namin kayo. I-multiply namin kayo. Panay M yun. And finally, gusto namin kayo maging model eventually sa mga downlines ninyo. Ang wish lang namin, bago ko bitawan yung mic, I only have about two minutes. Gusto namin ko ano yung nyo today, sa mga hindi nakarating na downline nyo, medyo i-share nyo sa kanila ng konti. Kasi pag isang bagay, sinashare mo, pumapasok yan sa subconscious mind mo. Tama ba? Kasi pag sinulat mo lang sa papel, matatapos yun sa papel. Pero pag sinasabi mo sa mic, tinuturo mo kaagad sa downline, pumapasok kaagad sa brain natin yan at mag store na siya doon. Tandaan nyo yun, ha? And finally, next slide. Palakpakan nyo yun naman yung tatlong yan, no? Basahin natin sabay-sabay. We must find time to stop and thank the people who made a difference in our lives. Tama ba yung text nyo kanina? Ha? Na-receive ka yan? mga appliance nyo yan? Nagreply ba? O baka walang load? Latest na naman kahapon, no? kung nakita nyo yung pictures natin, tignan nyo, hindi talaga bagay maging construction worker. Oh. Grabe, oh. Gukuha po, lalo na nasa kanan. Saka nakita ang construction worker na naka-Rolex. Hindi, wala eh. Nai-imagine nyo ba kung ano yung nito? Ganito yung ating auditorium. Ganitong ganito, copy-paste. Ganitong ganito. Palakpakan nyo kaya sarap magsalita. Grabe. Ganyan-ganyan. Yung negative, doon natin lalagay sa dulo. Para... At automatic, pag pinipindot dito, tsuglog-lag na lang siya. Diretso sa exit sa EDSA. Nakita niya yung slide na yon, Doon dadaan yun eh. Ladies and gentlemen, tapos na ako. Na-excite ako sa lalong next speaker natin. Pero ito lang message ko sa inyo, ha? We've been with the industry, specially ako, for more than two decades. Honestly, more than 23 years old. 23 years na sa industriya. All my life. Full time. Every day, ito lang iniisip ko, ito lang ginagawa ko, walang iba. Kaya alam ko na future ninyo. Magstick lang kayo sa aim. Malamang in 20 years namin experience, mapapaikli nyo lang for the next 3 years lang. Kung the last 3 years you were broke, you can change that today para for the next 3 years, it would be another, ano, you know, it would be better. You can start today. Huwag muna kayo magka account kung kailan kayo nag-sign up. Start day one tomorrow bukas ka mag-start na dahil bukas pa lang you will be the major decision na siseryosohin mo yung negosyo. Yang three years na yan, lahat ng bag lalabas, eye bag, gabag, shoulder, lahat yan, sama-sama. Kasi paiikliin mo yung next 30 years working life mo eh. Tama ba? Because why work for 40 years as an employee and make all the money equivalent to 40 years when you can cut it down in AIM Global for only three years? I have seen people who are making six figure a month. 100,000 a month, probably sweldo mo yan na empleyado na isang taon. Eh ano tawag mo kay 2 million a month nila Joseph Lim tsaka ni Charles? Almost 3 million pa yung dalawa. Grabe, kikitain mo yun ng isang lifetime. Isang buwan lang nila, ikaw wala pang absent. For the next 30 years, correct? Kaya ano ba naman yung 3 years, seryosohin mo to, Prioritize your priorities, unahin mo yung malalaki, walang drama and you too will be very successful. Thank you.